Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. At nakita natin ang naulinigan ko sa banal na Espiritu na umpisahan ito noong unang Biyernes. At ito ang nakita kong pattern ng paggawa ng Diyos ngayon. Isang paggawa na hindi kailangan ng ating lakas. Isang paggawa na ikaw at ako ay mamamangha. Ang himala po pag nangyari sa iyong buhay, hindi mo po yung kayang ipaliwanag. Kaya nga himala, beyond explanation. Kaya kung ano man ang kalagayan mo sa buhay, expect a miracle. Amen po ba? Kaya hayaan mo lang na pag minsan naaaburido ka, pag minsan hindi ka mapakali, hayaan mo lang. At ako'y naniniwala na ang Diyos pa rin ang masusunod. Ang inumpisahan ng Diyos, siya rin ang tatapos. At laging maganda ito. At laging tandaan mo na hindi ka kasali sa pagpaparusa. Daraan ang mamumuksa, pero kayong mga hinirang ko, hindi maaano ng salot. Amen po ba? Pupugnawin ang Sodom at Gomora, pero ang iyong pamangkin hindi masusunog. Hello? Kaya't magtatagtuyo ng tatlong taon at kalahati, subalit ikaw, Elijah, ay hindi titigilan ng supply ng tubig. Yan, hans kong ipaunawa, ikaw ba ay nasa imposibleng kalagayan? Magdiwang ka. Alam mo ba ang ibig sabihin ng magdiwang? Be joyful. Sabihin mo sa iyong katabi, ikaw ba ay may imposibleng sitwasyon sa iyong buhay? Sabihin mo sa kanya, be joyful. Sa Isaiah 61 verse 10, umpisahan agad natin sa salita ng Diyos. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God. For He hath clothed me with the garments of salvation. He hath covered me with the robe of righteousness. As a bridegroom decketh himself with ornaments, and as a bride adored net herself with her jewels. Tayo po ay manalangin. O Diyos, aming Ama, sobra ang kabutihan mo sa amin. At napakatindi ng iyong pag-ibig at pagmamahal sa amin na pinagtitibay mo sa pamamagitan ng iyong paglingap sa bawat isa sa amin. At ito po ay hindi namin kayang ipaliwanag. Pero nag-i-enjoy po kami sa lahat ng iyong kabutihan. Kaya Ama, narito kami at maluwalhati ang banal at dakila mong pangalan sapagkat pwedeng-pwedeng maghimala ka sa aming buhay. Ngayon din sa pangalan ni Jesus. Amen. So banggitin mo yung huling aking saknong ng pangungusap. Sabihin mo, aking Ama, pinahihintulutan kita, gumawa ka ng himala sa aking buhay. Ulitin natin, aking Ama, pinahihintulutan kita na gumawa ka ng himala sa aking buhay. Ang babala, baka matakot ka. Dahil kapag gagawa ng himala siya,
Pansinin mo yon, ano ang pananakot? Mamamatay pag nagbuntis. So, ano pa ang pananakot? Cesarean kailangan at wag normal. Ang himala po ay hindi mo pwedeng isulat kung paano mangyayari sa iyo. Himala yan eh. At kapag ikay naniwala sa himala, ito ang unang sasabihin ko sa inyo, pag humakbang ka sa pananalig, na 100% ay mabibigo ka. Wow! Hello! Ulitin kong muli, pag humakbang ka sa pananalig, 100% mabibigo ka. Ulitin ko uli, dahil hindi ninyo ito naririnig pa, pag kumilos ka sa pananalig, if you act by faith, 100% you shall fail. Because faith alone cannot bring success. It is always by grace. It is always by grace. So failure will not happen to those who act by faith, because grace will work. Nakukuha niyo po? Amen. Kaya yung grasya ay kikilos. Sapagkat alam natin na mahirap mangyari yung ating pinaniniwalaan. At ang titulo po ng mensahe, simple lang, God respond especially to the impossible. So God is a responder. Kung sa Amerika ay merong 911, yun po, agad na dumarating ang bombero, ang ambulansya, ang helicopter kung kinakailangan, lahat po yung kumpleto yun, basta i-dial lang ang 911. Dito po, ginaya yun. At meron silang ibinigay na i-dial mo pag minsan walang dial tone. Dahil po yung network nila ay talagang totoo po, because they love their people. Kahit po isa lamang yan na turista na naligaw sa isang remote na bansa, pupuntahan po yan ng mga sundalo at ire-rescue. Pero dito po, kapag nakita niyang nagtatagumpay ang kanyang kamag-anak, sisirain yung kanyang kamag-anak. Pero sabihin mo, hindi natutuo sa iyo yun. Amen? Hindi natutuo sa iyo. So God responds especially to the impossible. So God is a responder. Ang Diyos ay dagling tumutugon. Ang Diyos ay dagling sumasaklolo. Sa Ephesians 5, sa verse 32, Ephesians 5:32. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. So iurong natin ng isang talata sa verse 31. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh. So what is the mystery? Kaming mag-asawa, hindi kami dalawa. Kami isa. Paano naging isa ang dalawa? Kaya nga, kung ating papansinin, pag tinanong ka, ilan ang Diyos? Isa. Pero ang Diyos ay Ama, Anak at Banal na Espiritu. Paano naging isa yung tatlo? That is a mystery. Hello? So ikaw po ay three-dimensional being. Meron kang spirit, soul, and body. Paano nangyari yun? That is a mystery. And the mystery to be understood, you must believe it. Paniwalaan mo na ang Diyos ay isa sa tatlong persona.
Paniwalaan mo na kayong mag-asawa ay isa. Hindi kayo dalawa. Kailangan pa ba ng paliwanag? Pag nagpaliwanagan tayo, aabutin tayo ng 24 oras. Dahil marami tayong napag-aralan na galing sa mga taong walang Diyos. Reasoning, arguments, dispute, things will result into quarrel. At laging tandaan mo, ang kalaban mo, hindi po yung mga taga-sanlibutan, wala silang pakialam sa Diyos at wala siyang pakialam sa iyo. Ang kalaban mo, yung kasama mo sa simbahan. Sino ang kalaban ni Joseph? Yung kanyang kapitbahay? Hindi. Yung sampu niyang kapatid. Sino ang kalaban ng prodigal son? Yung kanilang mga tauhan? Hindi. Yung kanyang kapatid. Kaya sabi ng Panginoon, ang iyong magiging pinakamatinding kaaway, ang sarili mong sambahayan na hindi born again. Kaya kailangan ikaw at ang iyong sambahayan ay maglingkod sa Panginoon para hindi kayo mag-away-away. Purihin ang Panginoon. For this cause shall a man leave his father and mother and shall be joined unto his wife. Ang pronunciation po ha, ang F po ay may hangin, dahil pag naging P, ang pronunciation ay pamunas lang ang iyong asawa. Hindi po wife, wife. And they too shall be one flesh, amen? At silang dalawa ay magiging isang laman. Kaya hindi ka katulad ng tao na pag binigyan mo ng sandwich ang sinisilip agad ay palaman. Inaamoy, at pag hindi niya gusto yung palaman, ayaw niya. Kinukudkud niya at kinakain na lang niya yung tinapay. Pero sabihin mo, hindi na tayo ganun ngayon. Amen. Nakaraan na yun, amen? At ang sabi sa verse 32, this is a great mystery, but I speak concerning Christ in the church. Ang ibig sabihin kay Kristo, hindi na tayo dalawa. Lahat tayo, kay Kristo, isa na lang tayo. Paano yan, Pastor? That is a mystery. No need of explanation. Only what you are going to do is to believe. Yung mga theologians, wala namang alam yan eh. Nag-aral lang siya ng Grego at ng Hebreo at nag-aral siya sa mga namatay ng theologian. Ang pinakamaganda po ay nararanasan mo sa buhay ang simpleng katotohanan ng salita ng Diyos na ang asawa mo ay iyong iniibig. Hello? At doon tayo mag-aral kung bakit ang mag-asawa ay nag-iibigan kahit puti na ang buhok. There is a reason behind. Kaya nga yung nakikita ay mula sa hindi nakikita. Kahit hindi na ipakita, yung hindi nakikita, makikita sa nakikita. Oh, ang Diyos po'y napakabuti, kaya gusto ko ang revival. Amen. At ang sabi sa verse 33, alam nyo na ang mystery, ano? Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife, even as himself, and the wife see that she reverence her husband. Ano po ang ibig sabihin? Kapag iniibig ko ang aking asawa, ako ay mataas na igagalang niya. Hello? At ano ang makikita dapat sa isang babae? Ba't na uwi kami, Panginoon, sa pag-aaral sa pamilya? Eh, ang aming pag-aaralan ay himala. At ang sabi sa 1 Peter 3:5, ang banal na Espiritu ang masusunod. For after this manner in the old time, the holy women also, who trusted in God, adorned themselves, being in subjection unto their own husbands. Ang babaeng asawa ay magpapasakop sa asawang lalaki kung ang asawang lalaki ay nagpakita ng kanyang pag-ibig sa asawang babae. At sa verse 6,
Even as Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters are you are, as long as you do well and are not afraid with any amazement. E napakahalaga po na ang iyong pagandahin, sabi sa verse 4. But let it be the hidden man of the heart. So ano rong pagagandahin ninyo mga asawang babae? Yung nakatago ninyong puso. And that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is in the sight of God of great price. Kaya pag ang lahat ng babae na asawa ay pinaunlad niya ang kanyang puso sa harapan ng Diyos, sa 1 Samuel 16:7. 1 Samuel 16:7, but the Lord said unto Samuel, look not on his countenance or on the height of his stature, because I have refused him. For the Lord seeth not as man seeth, for man looketh on the outward appearance, but the Lord looketh on. Hallelujah. So ang tinitingnan ng Diyos ay puso, hindi ang nguso. Puso, hindi ang katawan. Hallelujah. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo sa Acts 24:16. So dinidevelop ko lang po sa inyo ang inward being ninyo, so that all truth will be inside you. And herein do I exercise myself to have always a conscience void of offense toward God and toward men. Ano po ba ang iniquity? Ang iniquity po, pag inalis mo ang IN, ay equity. At ang equity po ay fairness. Respecter of no person. Yun po ang equity. Parehas ang trato mo sa iyong mga anak. Hello? That is equity. Kaya pansinin po natin, pag itinagdag yung IN, iniquity, ang ibig sabihin ay meron kang iba ang tinititigang kaysa tinitingnan. Hello? Kaya nung titigan ko ang aking asawa, nagpakasal siya sa akin. Pero marami akong tinitingnan, pero siya lamang ang aking tinitigan dahil ang pagtitig po ay merong labis na pagmamahal. Amen po ba? Dahil pag tumitig ka, wala ka nang makikita kundi yung iyon tinititigan. Kaya pag ako'y tumingin sa camera, wala na akong makikita sa inyo kundi ang camera. And herein do I exercise myself, at dito aking isinasagawa at ginagamit ang aking sarili, to have sometimes a conscience void. Yun ba ang sabi? To have sometimes a conscience void of offense. No! To have always! Ano po ba ang always? Kung ang isang oras ay 60 minutes, buong 60 minutes, ikaw ay laging maliwanag ang budhi. At ano ang budhi? Ang iyong pagtingin sa iyong kapwa-tao. Ano ang budhi? Ang iyong pagtingin sa iyong mga kamag-anak. At kailangan tingnan natin ang mahina at iugnay nili natin sila sa panahon ng ating kahinaan. So hindi natin hahatulan sila. Sasabihin natin, ganyan-ganyan din ako noon. Hello? So hindi ka hahatol dahil ang pwede lamang humatulay ang Diyos, dahil ang Diyos lamang ang nagbigay ng batas. To have always a conscience void of offense toward God and toward men. 2 Timothy 1 verse 5. Napakahalaga po nito, when I call to remembrance the unfeigned faith that is in thee, which dwelt first in thy grandmother Lois and thy mother Eunice, and I am persuaded that in thee also. Yun pong unfeigned. Unfeigned, ito po ay stable, steady,
ito po ay fixed, hindi nagbabago. Kaya yung hindi nagbabago at yung hindi pabago, bagong pananalig ng iyong lolang si Luis at ng iyong nanay na si Eunice. At ako ay naniniwala sa ganang sarili ko na yung pananalig na matibay at matatag na hindi pa bago-bagong nasa iyong Lola Luis at sa iyong nanay na si Eunice ay nasa iyo rin. Sumaliwanag po na ang pananalig ay nai-transfer. Amen. Hallelujah. So, kung ikay nananalig, ang iyong mga apo ay mananalig din sa Diyos. Why? Because there will be a transference of a spirit of faith. Glory. At ang sabi sa verse 7, "For God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind." Oh, ang Diyos po'y napakabuti. Kaya didirekta na po tayo dun sa sustansya ng mensahe, God is a responder. He respond especially to the impossible. At laging tandaan mo po, kaya ikay may malalaking problema at pagsubok dahil ayaw ng Diyos na ikaw ay normal. Sabihin mo sa iyong katabi, ayaw ng Diyos na ikay normal, ayaw ng Diyos na ikay natural, ayaw ng Diyos na ikay pangkaraniwan. Amen po ba? Kaya ikaw ay liniliglig para imulat ka at gisingin ka na may malalaking himala ngayong 2015 sa lahat ng mahina ang pananampalataya. Hello? Transparency is acknowledge, you acknowledge na ikaw ay mahina kapag wala sa iyo si Jesucristo. That is transparency. Ang pagiging lantad ay pag-amin na hiwalay kay Kristo, ako ay baliwala. Wala si Jesucristo, wala akong magagawa. Ikaw ba'y naniniwala na iniibig ka ng Diyos? Ikaw ba'y naniniwala na sigurado ang iyong magandang kinabukasan? Ikaw ba'y naniniwala na laman ka ng isipan ng Diyos 24 oras? Ikaw ba'y naniniwala na may pambihira kang himala ngayong unang buwan ng 2015? Oh, glory! Sapagkat laging ito ay paniniwala. Because we were born again, and the first thing that we need to always exercise in our life is to believe. To believe and not doubt. To believe and not wavering. Amen? Lagi kang maniwala, lagi kang maniwala, lagi kang maniwala, lagi kang maniwala, lagi kang sumampalataya. Your critic is your fellow church member. Ang magkikriticize sa iyo, dahil sila'y mapapahiya dahil ikay dalo ng gawain, sila ay mahahatulan ng iyong alab sa panalangin at pag-aayuno. Kaya't ikikriticize ka para katulad niya ay huwag ka na rin mag-ayuno. Pero huwag kang papayag. Dahil ikay may inaasahan, sila'y wala. Huwag mo rin silang hahatulan sapagkat ikaw ay may kahihinatnan. Kaya yung mga humahatol sa iyo, mapapahiya. At sila ay magkakasya na lang doon sa matitirang pagpapala dahil yung malaki ay sa iyo. Nasa Biblia po yun, they will be satisfied by the remaining of the blessing. But much of the blessing will go to those who believe. Oh, ang Diyos po ay napakabuti. Sa Isaiah 61, verse 11, binasa na natin ang 10 sa verse 11. "For as the earth bringeth forth her bud, as the garden causeth the things that are sown in it to spring forth, so the Lord God will cause righteousness and praise to spring forth before all the nations." I-underline mo yung earth and then yung bud, B-U-D. I-underline mo yung garden at i-underline mo yung spring. So pansinin po natin, iyong iunawain sa ikalawang bahagi,
Dahil nagtapos ito ay ang unang bahagi sa semicolon, so, oh, that is a big word. So that the Lord. So, pansinin po natin yung pagkakatulad at pagkakaugnay. Ang umpisa ay natural. Ang ikalawang bahagi, supernatural. So ano ang natural? Ang lupa na nagbibigay ng, yung bad po ay yun po'y galing sa mga pananim. Ubod. At ang halamanan, kapag nagtanim ka sa iyong garden, naalala ko nung ako ay grade 5, meron kaming plot. Dahil nung araw, nagagarden ka, bahagi yan ng iyong subject. Ewan kung kasing edad kita. At nung high school hanggang first year, hanggang fourth year, ako'y may garden. At pag tinaniman ko ng petsay, at pag minsan wala akong pananim dahil yung aking mga buto ay hindi tumutubo. Sa gabi, kami ay pupunta doon sa mga garden ng aming kaeskwela na meron ng punla. Noon po yun. Dati po yun. Ano po? Kaya pag recording, galing nitong kay Gregorio yung garden. Tama. So, those were the days. Amen. Pero pinatawad na ako ng Diyos dahil tinakpan na yun ang dugo ng Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At yun po ang tawag doon, kamusmusan. The things that are sown in it to spring forth. So ang bawat itinanim ay tiyak natutubo. At pansinin po natin, so the Lord God will cause righteousness and praise to spring forth before all the nations. Ang Panginoong Diyos ay kaniyang gagawin at pangyayarihin na ang katwiran at ang puri ay ano po yung spring forth, bumukal sa harapan ng lahat ng mga bansa. At sa lumang tipan, alin ang halamanan at ito ay ang Israel. Sa bagong tipan, alin ang halamanan, ito ay ang simbahan. At sa loob ng simbahan, sa bagong tipan, ang katwiran, ang pagpupuri ay bubukal. At sa lahat ng bansa na ang bawat mananampalataya sa bagong tipan ay lumugar, sila ay magpupuri sapagkat nasa kanila ang katwiran. Oh, glory! Kaya expect a great miracle 2015. Amen po ba? So ano yung pattern na pinakita ng Diyos yung unang Friday? Grabe po. At ang atom po is a tiny molecule. At ang atom po ay merong dalawang bahagi. Maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy na suportang pinansyahan. Naiabot po natin ang 100 bags ng relief goods para sa 100 pamilyang nasunugan sa Parola Tondo, Manila. Hinahamon po namin kayo na sumuporta ng may kagalakan at kaaliwang maipaabot sa mga nangangailangan ang handog na tulong. Ang sabi sa Kawikaan, Kabanata 19, Talata 17, ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli. Kaya kung hindi pa po kayo partner ng ministeryong ito, halina at sama-sama po nating pag-ambagan ang misyon at maihatid natin ang kabutihan at maiparamdam ang kaharian ng ating Panginoon. Para po sa inyong mga kaloob, ipadala sa Banco de Oro West Green Hills Branch, account name Greg Durante Ministries, account number 219-800-6784. Para sa mga karagdagang detalye at impormasyon, mag-text sa 0919-896-0904 o tumawag sa 723-8752. Neutron at proton.
Ang neutron at proton po, ang neutron ay negative charge at ang proton ay positive. Ang positive po ay may energy, whereas ang negative ay walang energy. Pero ito po ay napakabilis na mag-multiply. Kaya kung unawain natin, dahil po tayo ay napakadaling hamunin, tayo po'y mabilis pa sa alas 4. Yun po'y kasabihan. Aywan ko kung naaririnig ninyo nung araw yun, pag sinabing mabilis ka pa sa alas 4, ang ibig sabihin ay ang alas 4 ay sa madaling araw, ibig sabihin ay hindi pa tumutunog ang orasan ng alas 4, ikaw ay gising na at handang-handa ka nang kunin ang bagong pagpapala mo sa bagong umaga. Hallelujah. Am I speaking well in your hearing? So, pansinin po natin, ang Panginoon nating Diyos is a responder, especially in times of difficulties, in times of impossibility. Kaya kung ikay nasa imposibleng sitwasyon, nais kong sabihin sa iyo, ikay nasa bingit na ng malaking himala. Amen! Hallelujah! Paano mangyayari? Hindi ko pa pwedeng ipaliwanag, kaya nga himala. Miracle has no need of explanation. What it requires is belief. Amen po ba? Oh, ang Diyos po'y napakabuti. Salamat at dumalo ka sa ikalawang Friday. Sa Joel 2:28, ipakikita ko po sa inyo ang mangyayari. And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams, your young men shall see visions. Ano po yung sabi rito? I-underline mo yung afterward. Ano po sa Tagalog ang afterward? Pagkatapos. Pagkatapos. Alin ang mangyayari? So it shall come to pass afterward. Alin ang mangyayari? I will pour out my spirit upon all flesh. Wow. So hindi mamimili ang Espiritu ng Diyos kung saan siya bababa. Sabihin mo sa iyong katabi, I am filled with the Holy Spirit. Sabihin mo sa iyong katabi. Hallelujah. Dahil pag bumaba siya, upon all flesh. At ano po ang sabi? Ano ang magiging palatandaan ng Espiritu ay nasa iyong anak na lalaki, anak na babae? Your sons and your daughters shall prophesy. What is prophesying? Is speaking the word of God. Magkakaroon ng iyong anak na lalaki, anak na babae ng kasipagan at hilig sa salita ng Diyos. Nangyayari ba sa iyong mga anak? And then ang pangalawa, your old men shall dream dreams. Kadalasan po ang mga matanda ng lalaki, madalas sa kanila pag tinanong mo, lo, kumusta po ba ang buhay ito? Naghihintay na lang. Pero kapag ang matandang lalaki na puti na ang buhok ay napuspos ng Espiritu, siya ay may pangarap pa rin malaki. At pag tinanong mo siya, lo, ano ba may pangarap ka pa ba, lo? Oo! Gusto ko maabot ang buong daigdig ng Ebanghelyo. At the old age of 90, meron pa rin siyang hangarin na magamit siya ng Diyos. It is caused by the Holy Spirit. Kaya ikaw po ay nagdi-desire na makadalo ng revival. Why? Because of the Holy Spirit in you. And your young men shall see visions. Sino po ang young men? Nung ako po ay 30 years old, I belong to the young men. Wala pong pwedeng humadlang sa akin. Mapusok po ang mga kabataan. Lahat po ng inaakala niyang maganda ay kanyang susugurin. Those are young men. Pero this is different, young men,
Because the Holy Spirit will be the one who will give the vision. Ano po ang vision? Ang vision po ay yung future na nakikita ng mga kabataan. Kaya nga ang sabi ng ating national hero, the Philippines a century hence. Ang Pilipinas isang 100 taon mula sa kaniyang pagkasabi noon. So kung nabasa po ninyo yon sa iyong Rizal subject, mauunawaan mo na sinabi ni Rizal ang hinaharap ng Pilipinas. Yun po ang vision. Kaya't laging tingnan mo a vision for a successful family life. Laging tingnan mo a vision for your children based on the Word of God. Nang sa gayon, hindi ka agad tumanda. Sino ang tumatanda? Mga lalaki at babae na wala ng pangarap. Tingnan mo ang iyong katabi, sabihin mo, kaya narito ka pa dahil ikaw ay may pangarap. Yung mga wala ng pangarap, kayo na lang, matanda na ako. Wag. Mawawala ang rayuma mo. Amen. Mawawala ang sakit sa iyong balakang at sa iyong bewang. Sapagkat ikaw ay may pangarap at ikaw ay may pangitain. Kaya nga sabi ni Apostol Juan, ang pinakaibig ng Panginoon, sumusulat ako sa inyo mga mumunting bata. Sapagkat kayo ay naligtas. Sumusulat ako sa inyo mga tatay. Sapagkat nakilala ninyo ang kaligtasan at sumusulat ako sa inyo mga kabataan sapagkat napagtagumpayan ninyo ang diablo. At ano ang gawain ng diablo? Panghinain ka at alisan ka ng pangarap. Ano ang gawain ng diablo? Manatili ka na lang sa kalagayan mo. You want a comfortable area. That is the desire of the devil. Matuwa ka na lang sa iyong tinatanggap ngayon and you will not desire anymore for the millions of blessings that God has planned for you. There is a great, mighty move of God that will happen in 2015. And it shall come to pass afterward. Kailan po mangyayari yung afterward? 40 pulutong ng mga uod. Locust, palmer worm, ano pa? Canker worm, ano pa? Yung pang-apat. Ang locust po ang kinakain ay dahon. Ang palmer at canker worm, ano po ang kinakain? Sanga at puno. Pero yung panghuli na uod ang kinakain ugat. So anong matitira sa puno? Wala. Kaya magtatag-gutom. Pero sa panahon ng tag-gutom, God will listen to the call of the desperate man and woman. Ang isa pong desperadong lalaki, ang isa pong desperadong babae, iba ang pagsamba sa Diyos. Amen po ba? Are you desperately asking for God to implement His word? Ask! Anong kasunod? It shall be given. Seek! It you shall find. Knock and it shall be opened to you. Do the natural. Madali po ang humingi. Mahirap po bang humingi? Diyos ko, humingi ka. Madali eh. Mahirap bang maghanap? Kaya ka narito, naghahanap ka. Hello? Ikay laging kumakatok. Kaya lagi kang nakikinig sa radio broadcast, nanonood ng Beam Channel 31. Bakit? Because you are knocking. Dumadalo ka lagi ng gawain dahil you are knocking. That is persistence. At ano ang mangyayari? Then God will do His part. I will give to you what you ask. I will open to you what you are trying to seek after and I will open to you what you are knocking after. So ang Diyos will do the supernatural when you do the natural. Amen. Hallelujah. So do it. Amen.
So when you give, it shall be given back to you. So what is your natural responsibility to give? Pray and God will answer your prayer. What is your natural obligation? To pray. Hindi ba kaya ng Diyos na bayaran ang iyong nakasanglang sinsing na brilyante? Hindi ba kaya ng Diyos na tustusan ka na bayaran ang na-foreclose mong bahay? At ang sabi ng Panginoon, oh, kay liit naman ang inyong pananalig. Oh, ye of little faith. If you have a faith as big as a mustard seed. Maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy na suportang pinansyahan. Naiabot po natin ang 100 bags ng relief goods para sa 100 pamilyang nasunugan sa Parola Tondo, Manila. Hinahamon po namin kayo na sumuporta ng may kagalakan at kaaliwang maipaabot sa mga nangangailangan ang handog na tulong. Ang sabi sa Kawikaan, Kabanata 19, Talata 17, ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli. Kaya kung hindi pa po kayo partner ng ministeryong ito, halina at sama-sama po nating pag-ambagan ang misyon at maihatid natin ang kabutihan at maiparamdam ang kaharian ng ating Panginoon. Para po sa inyong mga kaloob, ipadala sa Banco de Oro West Green Hills Branch, account name Greg Durante Ministries, account number 219-800-6784. Para sa mga karagdagang detalye at impormasyon, mag-text sa 0919-896-0904 o tumawag sa 723-8752. Niya sinabing as small because the smallest seed is the mustard seed. Pero hindi niya sinabing as small. Kapag nakita ko ang tubig sa baso at kalahati lang ang laman, hindi ko sasabihin a glass half empty. Ang sasabihin ko glass half full. Mas maganda po ang epekto ng full kaysa empty. Hello? And ayos kong ating maintindihan, it shall come to pass afterward. Kapag ikaw ay wala ng pag-asa sa iyong sariling lakas, sa iyong pinagtitiwalaan dahil gusto ng Diyos, siloso ang Diyos, ibig niya na yung negosyo mo sa kanya ka lamang nagtitiwala. Ibig ng Diyos na makita ang iyong mukha araw-araw. Ibig ng Diyos na marinig ang boses mo araw-araw. Dahil karaniwan sa ating tao, pag maganda na ang takbo ng negosyo, soundly sleeping. At pag sinabi mo naman, oh, bakit tulog ka pa? Saka na yan, sobra na ang benta eh. Hello, huwag kang titigil. Huwag kang masisihan sa benta mo ngayon. Marami pang ipadadala ang Diyos sa iyo dahil marami pang tao nangangailangan sa Diyos. Amen. Kaya nais kong maunawaan mong mabuti, God will respond when you call. Praise God. Ang Diyos po ay laging tutugon. At ora mismo ang siya ay dagling mapapasatabi mo. Kaya nga sabi ng Diyos kay Joshua, si Joshua po lamang ang pinakamatanda sa kanyang pinamumunuan. Si Joshua lamang po ang above 20 sapagkat ang makakapasok lamang sa lupang pangako ay below 20. Pinayagan ng Diyos si Joshua at si Caleb. Bakit? Dahil sila ay may magandang patutuo. Nung ang sampu ay nagsabi, paglait sa Diyos na sa lupang pangako, maganda nga ang mga puno at maganda ang bunga ng mga puno. Pero sa halip na yung kagandahan ang makita nila, ang nakita nila ay higante. Magigita yung para lamang tipaklong dun sa lupain. At yun po'y paglait sa salita ng Diyos.
And ayos kung ating maunawang mabuti ang salita ng Diyos ay mangyayari. The Word of God is settled in heaven and the Word of God will never change. Amen. Hindi mo na kailangang magpakalalim pa sa pag-intindi sa isang salita ng Biblia. Ang mahalaga na iisabuhay mo yung isang salita at maiintindihan mo yung iba pang salita. Because when the Word of God you applied in your life work, then you will understand what that Word is. Because wisdom, understanding, and knowledge, you will know who God is by practicing the Word. Kaya nga po, laging matutupad, it shall come to pass. It shall come to pass. At ang sabi ng Diyos kay Joshua, umikot kayo't magmarcha ng 6 na araw, at sa 7th araw na pag-iikot ninyo, sa 6th araw, huwag kayong magsasalita. Keep your mouth shut. March around Jericho quietly, silently, without a sound. Paano po kaya yun? Kakabinging, katahimikan. Laging tandaan mo po, nasa pagsunod ang paggawa ng Diyos ng himala. Pero, nasa pakikinig ang ating susundin kung ano ang ipinagagawa ng Diyos. Huwag ka pong gagaya doon sa iba. Yung tagumpay nila, nakinig sila sa Diyos. Sa iyong tagumpay, makinig ka rin sa Diyos. Huwag kang gaya-gaya. Dahil pag gumaya ka, it will be presumptuous. Ano po ang presumption sa iyong palagay? Pero ang pagtatagumpay po ay laging pupunta ka sa throne of grace. And you will obtain mercy and find grace in time of your need. Kaya laging magpapabalik-balik ka sa piling ng Diyos. You have an access. You have a free access sa throne of grace. At nandun ang iyong himala. Amen po ba? Sumunod ba si Joshua? Sumunod po siya. At ano ang nangyari? Sa ikapitong araw, naguho ang bakod. At nadaig niya. At napabantog ang kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng lupain, sa lupang pangako. Sabihin mo, kaya mula ngayong gabi, sabihin mo sa iyong katabi, susundin ko na lagi ang Diyos. Isasagawa ko na lagi ang salita ng Diyos. At alam mo, magiging kang maunlad, matagumpay kahit matanda ka na. At 85, ang sabi ni Caleb, give me my inheritance. Give me my mountains. And I shall make it plain. Bigyan ninyo ako ng aking mana kahit siya'y mga kabundukan. Pauunlarin ko yan. Kapatid, nasa iyo ang kapangyarihang magpaunlad. In your hand is the power to prosper everything that is assigned to you. Just do it. Amen? Just do it. Gawin mo lang ang salita ng Diyos. At alam mo, magiging sensitibo ang iyong tenga. At ang sabi, after 3.5 years, dahil naniwala si Elijah sa sinabi ng Diyos, eksaktong 3.5 years in punto, ang sabi niya, I hear the sound of an abundant rain. Tandaan mo po, yung walang hinihintay, walang maririnig. Pero yung may hinihintay, makakarinig, at yung kanyang maririnig, hindi maririnig ng sino man tao kahit nakasama niya sa bahay. Hello. Let sensitivity on your ears be given to you right at this very moment. That you will be able to hear the abundance of rain of blessing coming. The rain of righteousness. The rain of praise. Amen. Kaya unawain mong mabuti. So, to the step of faith
is you are not afraid to fail. Maybe God will do it good or maybe not. But anyway, I will speak of it. King Ahab, bring your chariots away from this place because the wheels of your chariot might be stuck in the mud. I hear the sound of abundant rain. Anong siguro na tutulig siguro dahil pag ikaw po'y humakbang sa salita ng Diyos para kang baliw. Hello? Dahil sasabihin mo yung hindi kayang ipaliwanag. Sasabihin mo yung mahirap paniwalaan. Pero gayon man, narinig niya sa Diyos, uulan ng pagpapala. So paniwalaan mo yan. At ano nangyari? Umulan ba? Pinagbigyan siya ng Diyos at umulan. Ang pang ikalwa sa panghuli, yung apat na may keto. Iyong pong i-identify ang iyong sarili. Ikaw ba'y katulad ni Joshua na may kaaway ka na napakatatag at napakalakas at hindi mo alam kung paano mo siya madadaig? Pakinggan mo lang ang boses ng Diyos at siya ang dadaig dun sa iyong kaaway. Ikaw ba'y katulad ni Elijah na nagtatagtuyot na at marami ng mga baka ang nangamatay? Makinig ka sa Diyos and be an encourager na may gagawin ng Diyos na himala ngayong 2015. At yung apat na may keto, tagutom sa loob ng lungsod ng Jerusalem. At sa kanilang palikuran, nandun ang kampo ng mga sundalong gigirahin ang lungsod. Busog ang mga kawal, nalulusog, gutom ang mga nasa Jerusalem. At ang hari ay galit na galit sa propeta. Dahil sinabi ng propeta ang mangyayari sa lungsod, kaya sabi niya, kung hindi mo sinabi, hindi sana mangyayari ito sa lungsod. At ang hari sa halip na magandang kasuotan ang isuot niya, ang isinuot niya ay sako. At nagputong siya ng abo, sign of humility before God. Dahil sino naman ang pinuno na hindi mawawasak ang puso? Eh, ang sanggol ay iniluluto at kinakain. At siya ay umiyak yung hari sa sobrang at tinding galit sa propeta. Pero sabi ng propeta, bukas, dadating ang baha ng pagkain. Believe God and you shall be established. Believe the prophet and you shall prosper. Ngayon, meron pong hindi lahat ay maniniwala. Meron pong hindi naniwala at hindi niya natikman yung pagpapala. Tapos may apat na may keto. Yung apat na may ketong ay walang alam. Ang alam lang nila ay kung paano sila magtatagumpay sa kanilang gutom. At ang sabi nung apat, mamamatay tayo sa gutom. Dito patay tayo. Sa loob, patay din tayo. Pero doon, pwede tayong mamatay, pwede tayong pakainin. Ang isa pong may pananalig ay laging may pag-asa. Ulitin kong muli, ang isang may pananalig, laging may pag-asa. Ang isang may pananalig, laging nakatingin sa maganda niyang kinabukasan. Ang isang may pananalig, nakatuon lagi sa gagawing mabuti ng Diyos at hindi sa kapahamakan. Amen? Amen. At ang sabi nila, doon tayo, may pagkain doon, mamatay man tayo, busog. At hindi nila narinig ang dagundong ng maraming mga karwahe at mga kabayo, pero narinig ng mga sundalo. At bakit ipinatupad? Dahil may apat na may ketong, at ang may ketong hopeless, ang may ketong impossible ang kanilang kalagayan. Ikaw ba ay may ketong? Hopeless ka ba? Wala ka na bang maasahan? Go
fall to the camp of the enemy, because inside the enemy camp there is spoil of war. Amen po ba? Pasukin mo, lusubin mo ang kampo ng kadiliman at nandoon ang iyong mga himala at pagpapala na tinatakpan ng kadiliman. And now shall you attack the camp of the enemy by prayer. By worship, by prayer, by worship, by declaring the word of God, prayer, worship, and declaration of the promises of God, and the enemy shall run, the enemy shall flee, and you will have your wealth and riches. Woo! Glory! In the mighty, precious name of Jesus. Sino ang iyong uunahin? Ang Diyos. At ang panghuli, si Jairus. Si Jairus ay tapat na lingkod sa sinagoga, sa templo. At ang kanyang anak ay naghihingalo. Sino ang kanyang unahin? Ang kanyang anak na dalaga o ang Panginoong Jesus? At namatay ang anak ni Jairus. Pero hindi po siya nag-atubili. Lumapit siya sa Panginoong Jesus. Call and He will answer you. Ask and you shall receive. So hindi siya nataranta, hindi siya natakot. Lumapit siya sa Panginoong Jesus. At ano ang ginawa? Jesus, the Prince of Peace, the Lord of Abundance, responded. And his daughter was given a new life. Jesus' word raised the daughter from the dead. Mga kapatid, this second Friday is a day that God is showing to us a clear pattern of what He shall be doing for the entire 2015. This is year of miracles. 2015 is year of miracles. Amen. 2015 is year of miracles. And again, miracle has no need of explanation. Again, miracle will take place when God acts. When you move, God move. When you walk, God acts. And make sure that you move. Because God cannot move unless you first move. Amen po ba? Tayo po ay manalangin. O Diyos, aming Ama, dakila, tapat at kagilagilalas, kagulat-gulat at puspos ng kapangyarihan at pag-ibig. Heto kaming lahat sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Ang tapang ay aming gagamitin at makakamit namin ang mga itinakda mong himala para sa bawat isa sa amin ngayong 2015. In Jesus' name. Amen and amen. Malugod po namin kayong inaanyayahan sa Friday Night Revival Meeting sa darating na May 1, May 8, May 15, May 22, May 29. Ito po ay walang bayad at kami po ay galak na galak na makapiling sa Gabi ng Himala at Gabi ng Pagpapala. Ito po ay magaganap sa Biyaya ng Diyos Christian Fellowship, 2nd Floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan, sa ganap na alas 6:30 ng gabi.